Narito na ang mga malalaking balitang nakalap ng CLTV News ngayong araw. Extension ng validity ng motor vehicle registration, inilabas ng LTO. Save the Trees Coalition, tuloy ang laban para mailigtas ang mahigit 200 puno sa Friendship Highway. SBMA revenue share para sa 8 LGUs bumaba ng halos 30% dahil sa COVID-19 pandemic. At bangkong malapad sa Sasmuan, kinilala sa buong mundo. Maya Pabengi, Pampanga, magandang gabi Central Luzon. Ako si Justin Dizon at ito ang CLTV News. Naglabas na ng kautusan ng Land Transportation Office para sa 7 araw na extension sa pagpaparehistro ng sasakyan mula sa original na deadline nito. Tugon umano ito sa pagsisikap na hindi makompromiso ang health security protocol sa kada distrito ng LTO sa bansa. Naritong report. Inilabas na ng Land Transportation Office ang Memorandum Order kaugnay ng 7 araw na extension sa pagpaparehistro ng mga sasakyan. Ayon kay LTO Chief Assistant Secretary Edgar Galvante, pinakikitunguhan pa rin nila ang health security protocol sa kanilang bawat tanggapan sa bansa dala ng pandemya. At upang maiwasan umano ang mahabang pila ng mga nagpaparehistro ay nagbigay sila ng extension o palugit sa mga car owner. At sa ngayon po, nag-a-adjust po tayo as the need arises. Kaya again, for example, itong vehicle ending in 1, kailangan po niyan January and hanggang February. Ngayon po nakita na ayon sa mga reports ng ating mga hepe sa mga regions, meron pong pangangailangan dahil sa dagsa na kung maaari pong extend dito. Kaya nag-issue na po kami ng directive. Maaaring ito'y verbal lang muna but it will be followed by a written directive. Sa bisa ng Memorandum Circular Number 2021-2251, ang original na scheduled date ng registration ng mga bihikulo na nagtatapos sa plaka na 1, 2, and 3 na dapat sana ay sa February 7, ngayon ay extended hanggang February 15. Sunod na rin dito ang iba pang number ending code na mula sa original na pagpaparehistro ay may extension ito ng 7 araw. Hiling naman ni Asek Galvante sa mga motorista na iwasang sumabay sa huling araw ng extension date. Mababaliwala umano ang purpose o safety measures na pinakikitunguhan ng LTO kung magpapabaya ang ilan o susunod sa last minute ng extension ng registration. Ang pakiusap lang po namin, kung kayo'y apektado nito, assuming na nakarating na po sa inyo at binibigyan na ng pahintulot na sundin yung extension, wag po sana nating antayin yung dulo ng extension. Abiso rin ni Galvante sa lahat ng regional office na hindi maaring patawan ng penalties ang pasok sa extension period ng mga nagpaparehistro ng sasakyan. Wag po kayo mangamba na kayo mape-penalize kasi po, sinasabi ko nga, dahil ito po ay na-extend, all penalties na dapat i-impose because of the non-compliance with the original deadline for registration, babaliwalain po yon. Hinimok ni Galvante na maagang magparehistro ng mga sasakyan para maiwasan ang abala. Paolo G. Santos, CLTV News. Ito mga kabalen, mga karehiyon na usaping LTO pa rin. Patuloy pa rin ang daing ng mga motorista kaugnay ng mga aberya sa operasyon ng private motor vehicle inspection centers dahil sa problema ng interconnectivity sa mga LTO district office. Tanong tuloy ng karamihan, handa nga ba ang IT system ng LTO para sa hakbang na ito? Alamin ho natin sa ulat na ito. Magtatatlong buwan pa lamang ang operasyon ng Private Motor Vehicle Inspection Center sa bansa na unang sinimulan dito sa Central Luzon at Bicol Region. Pero ang reklamo at galit ng mga motorista, sunod-sunod na. Bukod sa speed and accuracy sa kapasidad ng mga Vehicle Inspection Center, isang malaking issue sa mga motorista at mga PNVIC operator ay ang interconnectivity ng LTO District. Sa unang linggo ng operasyon ng mismong PNVIC Quick General Manager Romeo Jun Hilomen,
aminadong may problema sa IT system ng LTO na nagre-resulta umano sa malaking atraso nila sa mga motoristang naaabala. Last na nag-meeting kami with ASEC Galvante sa head office sa East Avenue, karamihan ng nandoon is halos or official ng Dermalog. Wala ni isang Stradcom official na present doon sa discussion. So, alam ko, nagko-convert na lahat ng mga district office to LTMS, which is Dermalog ang authorized for the LTMS system. So, medyo sila nagkakagulo, naapektuhan tuloy yung bagong programa ng PNBIC because yung ibang area hindi pa ready. Naging bukas din si Hilomen sa paglalabas ng sama ng loob sa news team sa umano'y mga nasa likod ng aberyang kinaharap ng operasyon ng PNBIC sa Angeles City at interconnectivity na naging problema noon sa LTO district sa Mabalacat City. Light vehicle siguro nasa 30 lang, motorcycle more or less nasa 50. 30 pala? Ganun lang karami ang yun po ayaw ko po, nakakasama din ng loob, parang hindi nila sinusuportahan siguro yung programa. Hindi ko po alam kung sino po yung may ayaw. Yung tanong nyo po, alam ko, may sasagot ko kung direklahan, pero baka may masaktan din sa sasabihin ko. So, it's better, pinapalamig ko rin muna yung situation. Ayaw ko munang maghula ng kahit sino. Ang issue ng interconnectivity ng mga PNBIC na operational sa bansa ang napupuntusan ng ilang lokal na pamahalaan na problemado sa operasyon ng PNBIC. Tulad na lamang sa San Fernando City, La Union, ang powered up PNBIC doon, punto ng City Council ng syudad, ay ang doble bayad sa emission na dapat sana'y pasok na sa 1,800 na bayad sa testing. Nagdodoble dahil yung mga nagpapa-inspect nagbabayad ng 1,800, pero dahil hindi pa tugma yata yung system dito sa ating PMVIC at sa LTO, kaya kailangan pa nila magpa-emission test sa kabila na naman sa ibang emission testing center. So additional 450 pesos. Sa naging virtual public briefing ng DOTR-LTO nitong February 2, hindi na isama sa agenda ang problema sa IT system ng mga LTO district. Bagkus, paglilinaw ng DOTR at LTO sa mga LTO district na wala pang PNBIC, ay maaari umanong ang Private Emission Testing Center o PETC o emission testing at visual inspection ay sapat na para makakomply sa rehistro. Meron lang ho tayong tumatakbong 24 na MBIS centers dito sa bansa ngayon. Kung kaya't sa mga areas po na wala pa pong operational na MBIS center, maaari pa rin ho, katulad na nabanggit ni ASEC Galvante, maaari po na emission certificates muna ang gamitin para po makapag-rehistro. Ito po. Binanggit naman ni ASEC Galvante na naitatama ng mga PNVIC operator ang umano'y naging kontrobersyal na problema na katulad ng nangyari sa Cabanatuan City na ang sound level test sa isang Toyota Land Cruiser na daig pa ang malakas na pagsabog ng bulkan. Hindi pong mangyari na merong kaunting diferensya, yung metro, yung reading. Nangyari po ito sa isang facility kung saan nung i-review nila, hindi sila makapaniwala na yung ganong lumabas sa metro, kaya inulit po nila at naging tama naman. At ito pong resultang ito, transmit po ito sa LTO electronically. Samantala, sa pamamagitan ng Senate Resolution number 634 na inihain ni Committee on Public Services Chair Senator Grace Poe, nakatakdang siyasatin ng Senado ang implementasyon ng Department Order Memorandum Circular number 2018-09 at ang DOTR Memo Circular number 2018-2158. Sinabi ni Poe na maganda man umano ang layunin ng proyekto, ngunit ang singilin ay hindi akma ngayong panahon ng pandemya na magdadagdag sa gastusin ng mga Pilipino. Ayon pa kay Poe, sisiyasatin din sa pagdinig ang reklamo ng mga motorista na nakaranas ng mga technical glitches sa inspection na ipinataw pa sa re-inspection na singilin. Paulo G. Santos, CLTV News.
Nabulabog ang mga homeowners sa magkakasunod na pagsabog sa bahay ng pamilya Estacio sa Mayflower Street, Marisol Subdivision sa Angeles City katanghaliang tapat nitong February 2. 3 ang patay sa sunog na hinihinalang lumala dahil sa kemikal na pintura. Narito ang report. Sa videong ito makikita kung gaano kabagsik ang apoy na mabilis na kumalat at umabo sa bungalo na bahay. Hindi rin naging madali sa mga kagawad ng Bureau of Fire Protection o BFP ng Angeles City ang pagsasagawa ng rescue. Kina Aling Nida, anak na si Marco at ama nilang senior citizen na si Fernando Estacio. Dahil umano sa mabilis na pagkalat ng apoy at maitim na usok, ayon sa survivor na kapatid ni Aling Nida na si Nelly Manaloto, na-trap ang magkapamilya dahil sa laki ng sunog sa entrada ng bahay. Nandito po kami sa loob noon. Kumakain po kami. Pagkain po namin ganun, sabi ng apo kong maliit, sabi niya po, may pumuputok. Pag sinabi pong ganun, lumabas kami. Tinignan namin hanggang na po yun, malaki na po yung yung sunog. Ayon kay Aling Nelly, hindi sila agad nakalabas ng bahay dahil walang fire exit sa loob ng bahay ng pamilya Estacio. Dahil sa naalarma na umano siya ay sinikap niyang iligtas ang kanyang apo at ang sarili. Kaya umakyat na lamang ito sa bakod ng bahay. Ang ginawa ko na lang po, pumunta ako ng likod. Naghanap ako para malilipatan ko. So may exit naman po sa loob. Meron po dun sa pader po. Sumampa lang ho kayo sa pader po pero ako. wala hong exit doon. Wala po. Wala pong exit doon. Sa pagsasalarawan ni Aling Nelly, pinatindi ng malakas na hangin ang pagsiklab ng apoy sa garahe ng kanyang kapatid na dito sa entrada ng bahay, nakaimbak ang mga highly flammable na pintura na ginagamit sa sasakyan. Wala po kami alam doon nung pagputok na yon. Basta Pero malakas ho yung malakas putok. po. Para pong talagang malakas ang putok, sir. Kaya di namin alam kung saan galing ang putok. Sa biglang pagsiklab ng apoy, ang mabilis na pagresponde ng mga bumbero ay sumakto lamang umano na hindi madamay ang isa pang bahay na halos muntikan na ring matupok ng apoy. Kaya ang hinanakit ni Aling Nelly, Di po gaano mabilis dumating. Ang tagal na po yung apoy. Matagal na po yung apoy noon bago sila dumating. Kaya naubos lahat. patuloy pa rin na sinisikap ng CLTV News ang panig ng BFP sa Angeles City sa kanilang naging pagresponde sa sunog. Paulo G. Santos, CLTV News. At sa pagbabalik ng CLTV News, bilang ng mga pulis sa gitnang Luzon na tinamaan ng COVID-19, umakyat na sa 379. SBMA revenue share para sa 8 LGUs bumaba ng halos 30% dahil sa COVID-19 pandemic. Mga kabalen, mga karehiyon, nagbabalik po ang inyong CLTV News. Hindi rin nakaligtas sa banta ng COVID-19 ang mga miyembro ng pulis dito sa gitnang Luzon. Sa kasalukuyan, 23 ang aktibong kaso ng COVID-19 sa kanilang hanay. Ipinatupad na rin ang daily mandatory disinfection ng mga presinto upang maiwasan ang higit na pagkalat ng sakit. Si Riniel Pawid ang may balita. Kabilang sa mga frontliner ngayong pandemya ang hanay ng pulisya. Bukod sa security duty, sila rin ang naatasan na pumoste sa bawat local government unit checkpoint. Dito sa gitnang Luzon, aabot sa halos 12,000 ang miyembro ng PNP. Maging sila hindi nakaligtas sa pagkahawa ng coronavirus. As of February 4, 2021, 379 na ang kumpirmadong kaso ng COVID-19 mula sa Central Luzon Police. 23 sa bilang ang aktibong kaso at 356 naman ang recovered o gumaling na. Ngayong taon din ibinaba ng Police Regional Office 3 ang daily mandatory disinfection sa lahat ng police station maging sa mga checkpoint. Mariin ding ipinag-utos ang pagsusuot ng face mask at face shield ng mga pulis sa tuwing may operasyon upang maiwasan ang COVID transmission. Pabor din para sa pulisya ang contactless monitoring sa mga checkpoint. Dito sa gitnang Luzon, 2 probinsya na ang nagpatupad ng QR code checking kung saan online na ang pagpaparehistro ng travel at health declaration form.
Oktubre pa ng nakaraang taon nang ipatupad ng Bataan ng QR code system at nitong Enero lamang ay sinundan na ito ng Aurora. Sa kabilang banda, naghahanda na rin ang pulisya upang mabakunahan kontra COVID sa oras na dumating ang mga vaccine. Ang national government naman na ang magpopondo para sa pambili ng bakuna kontra COVID ng PNP. Rainiel Pawid, CLTV News. Mga karehiyon, balitang ekonomiya naman tayo. Bumaba ng 30% ang bahagi ng mga lokal na pamahalaan mula sa kita ng Subic Freeport. 8 lokal na pamahalaan ang naapektuhan sa pagbaba ng Freeport revenue. Bahagi ng pondong nakukuha ng mga LGU ay inilalaan sana sa pagtugon laban sa COVID-19. Magbabalik si Rainiel Pawid. Ramdam ng Subic Bay Metropolitan Authority o SBMA ang matinding dagok sa ekonomiya dala ng COVID-19 pandemic. Natapyasan kasi ng halos 30% ang revenue share o kita ng Freeport na ipamamahagi sa 8 local government units na nakapalibot dito. Paghahati-hatian ng Olongapo City, Subic, San Marcelino, Castillejos, San Antonio, Dinalupihan, Hermosa at Morong ang 123.1 million pesos na mula sa revenue collection ng SBMA noong July hanggang December 2020. Mas mababa ito kumpara sa higit 175 million pesos na koleksyon sa kaparehong buwan noong 2019. Ngayong linggo nakatakdang simula ng staggered distribution ng revenue shares ng mga LGU. Ang computation o pagsuma sa LGU share ay 50% depende sa populasyon, 25% sa land area at 25% ang equal sharing. Ang Olongapo City na isang highly urbanized city ang laging nakatatanggap ng pinakamalaking bahagi. Ang 8 LGU ay nakatatanggap ng revenue share 2 beses kada taon. Ito'y tuwing Agosto at Pebrero ng susunod na taon. Sa buong 2020, umabot ng 277.98 million pesos ang naipamahaging revenue share ng SBMA sa 7 munisipalidad at 1 lungsod. Rainiel Pawid, CLTV News. Mga kabalen, mga karehiyon, narinig nyo na ho ba yung tinatawag nilang bangkong malapad? Wetlands po ini, king balening sa Smuan, Ketiking, Pampanga, idineklarang kauna-unahang Ramsar site sa gitnang Luzon ang Sasmuan, Pampanga Coastal Wetland. Ang tinaguriang nature's gift ng Pampanga, pansamantala munang sarado sa mga turista dahil sa pagpapatupad naman ng strict health and safety protocols ngayong may COVID-19 pandemic. Narito ang report at silipin natin yan. Ipinagdiriwang tuwing ika-2 ng Pebrero ang World Wetlands Day. Isa sa pinakakilalang wetland sa Pilipinas ay matatagpuan sa gitnang Luzon, ang Sasmuan, Pampanga Coastal Wetland na may lawak na 3,500 hectares. Mahalaga ang mga ganitong lugar dahil nagsisilbi itong kanlungan para sa iba't ibang uri ng ibon. Base nga sa Asian Waterbird Census nitong January 2021, higit 80,000 migratory birds mula sa 63 species o uri ng ibon ang namataan sa Sasmuan. Narito ako ngayon sa Bangkong Malapad dito sa Sasmuan, Pampanga. Ito ang kauna-unahang Ramsar site na idineklara sa buong gitnang Luzon. Pansamantala muna itong sarado sa turista dahil nga sa banta ng COVID-19 transmission. Ayon sa Pampanga Environment and Natural Resources Office, wala pang tiyak na petsa kung kailan magbubukas sa publiko ang lugar dahil sa umiiral na strict health at safety protocols buhat ng pandemya. Bahagi naman ng structural development sa wetland ay ang konkretong pathway at view deck para sa mga bibisita. Yes, technically this is still closed, although we already, just yesterday, we already inaugurated this building partially and probably putting some improvement pa. So that by the time that we now open for visitors, this facility will probably cater them all. Base sa record ng DENR, kadalasang makikita sa Bangkong Malapad ang mga Chinese egret, spotted green shank, Asian doe witcher, Philippine duck, Philippine fred-tail at grayback tailor bird. Ang Bangkong Malapad ay sanktuaryo rin ng mga bakawan na mas kilala ng mga lokal na api-api. Malaking tulong ang mga bakawan bilang pangitlugan ng mga isda at proteksyon na rin sa banta ng daluyong na maaaring tumama sa mga coastal barangay. Kaya naman may itinalaga na ring monitoring team na mangangalaga sa mga bakawan. You can see yung bumbon, that the people are now turning it as part of their livelihood. Where yung mga isda is nag-i-stay doon and they're using branches of mangrove. And this time, we're gonna apprehend those who are cutting it. So sa pagpuputol pa lang, natin sila, i-apprehend or we will intensify our information education campaign dito sa lugar na ito, para mapasabihan sila na talagang mahigpit na pinagbabawal ang ating mga kabakawanan. Ang Pilipinas ay bahagi ng Ramsar Convention on Wetlands of Great Importance. Ito ay mga lugar sa mundo na pinaglalakbayan ng mga ibon.
Ang Ramsar Convention ay intergovernmental treaty na nagsusulong ng pangangalaga at tamang paggamit sa mga lugar tulad ng bangkong malapad. Mahalaga ang papel ng wetlands ng Sasmuan dahil dito nagpaparami at nagpapalaki ng mga ibon habang nagpapalipas ng taglamig sa mga bansang kanilang pinagmulan. Kabilang narito ang China at Japan. Kandidato rin para maging Ramsar site ang Candaba Swamp na dinadayo ng nasa 5,000 hanggang 10,000 migratory birds. Rainiel Pawid, CLTV News. Sa ating pagbabalik, makakapanayam natin ang kinatawan ng Save the Trees Coalition upang pag-usapan ang kanilang mga hakbang para maisalba ang mahigit 200 punong nakatakdang putulin sa kahabaan ng Friendship Highway. Yan at marami pang iba sa pagbabalik ng CLTV News. At nagbabalik ang CLTV News at sa puntong ito mga kabalen, mainit na usapin ho at dito sa atin sa lalawigang Pampanga, partikular sa lungsod ng Angeles, ito nga ang plano ng DPWH na putulin ang mahigit 250 puno sa kahabaan po yan ng PhilAm Friendship Highway sa bahagi ng Angeles City. Ito ho yung eksaktong bilang, 259 po yung punong pinag-uusapan natin dito at mga malalaking puno ito at matatandang puno. Kung nadadaan kayo sa gawin yan, yan ho yung nagbibigay ng silong doon sa ating mga motorista tuwing dumadaan at napakagandang tignan. Ika nga, itong kamakailan lamang, inilabas na nga yung naging desisyon ng korte na i-dissolve yung temporary environmental protection order na siya namang inilabas noong Pebrero ng nakaraang taon. At dahil nga dyan, naghihintay na lamang ng permit itong DPWH mula sa Penro, sa Pampanga Environmental and Natural Resources Office upang matuloy na nga itong pagpuputol ng mga puno para magbigay daan umano sa tinatawag na road widening project. Pero syempre mga kabalen, mga kariyon, hindi yan sinalubong ng hindi yan masayang sinalubong ng marami sa ating mga kababayan. In fact, nag-trending nga yan sa social media. Kung makikita ho ninyo, marami doon sa ating mga kabalen ang nagpahiwatig din ng kanilang pagtutol at ika nga'y pagkayamot dito sa hakbang ng pamahalaan na ika nga nila hindi pa ba sapat yung mga naranasan nating tinatawag na disaster, yung climate change, yung mga pagbaha at lahat ng ito para magputol ng puno at isa dyan sa mga nangunguno nga sa laban na yan at yung Save the Trees Coalition. In fact, sila ho yung nag-file nung TEPO, kung di tayo nagkakamali, nung nakaraang taon. At ito, nais nilang ituloy ang kanilang legal battle para naman sa gayon, hindi na lamang mauwi sa wala itong mga punong ito na matagal naman nang nandyan. Makakasama ho natin si Ma'am Dina Zulueta, ang tagapagsalita po ng Save the Trees Coalition ngayong araw na to sa ating programa. Magandang araw, Ma'am Dina. Magandang araw, Justin. Ma'am, opo, just a little background. Itong mga punong 259 na pinag-uusapan natin, mga gano'n nakatatanda ho ito? Kasi I understand, ang dami nag-reminisce nung nakita ko sa Facebook. Sabi, bata pa kami, may mga nadadaanan na rin sila. Pero gano'n na ho katanda yung mga puno na yun? According dun sa urban forester na kasama namin, they estimate the range ng mga age ng mga trees is about 60, more or less, 60 years old. And itong pinag-uusapan natin, 259 na puno. Ito nga yung bahagi ng Angeles City. Ito yung tawid nung Porac and Angeles traffic light intersection. Yes. Bale from, if you're familiar, sa Mansfield, and then all the way dun sa may Holy Family, Kutkut, and then across hanggang dun sa may Rustic. Ma'am, so ganun siya kalawak yung span niya, the TEPO was dissolved because DPWH found some technicalities. Parang ganito yung nakikita natin na lumalabas ngayon. Would you please elaborate ano ho yung sinasabi nilang naging dahilan nga nitong pagkaka-dissolve nga nitong TEPO? Yung details of the case, I'm not at liberty to discuss everything. Pero
na-dissolve yung TEPO, meron pa siyang phrase after that the TEPO is dissolved upon finality of this decision. Finality of this decision means if matapos yung appeal or maybe all the way up to the Supreme Court, ganon, yun yung finality of the decision. So, as we are concerned, the TEPO is still valid. Ma'am, ito nga sinasabi kasi nila nung nakapanayam namin yung tanggapan ng o yung kinatawan ng DPWH, may hinihintay na nga lang daw silang papel o yung permit from Penro, pero on your case, you're saying that the TEPO nga is still valid, but it's as if the DPWH is not interpreting yung paper as that way, I believe, ano ho yung mga gagawin yung hakbang ngayon para mapigilan nga itong nakaambang pagputol ng mga pulo na 259 nga? Okay, nag-file na kami ng notice of appeal for the case, and what we're going to do is like how we always did before pa dun sa mediation, sa mga pre-trial conference and sa mga briefings, is to reach out and maybe we can work something out like the incorporation of the trees dun sa design ng roads, and or yung earth balling, which can be another option na pwedeng i-explore namin together, because we have private citizens and companies who are volunteers to adopt some of the trees or all the trees. Oo, kasi I understand yung earth balling, sinabi na ng DPWH na parang malabo dun sa kanilang maging option, basically because it's pricey. Correct me if I'm wrong, but one tree that would be earthballed would cost around 40,000 pesos, right? Parang ganito ho yung sinasabi nila, no? But on your end, you're saying na option naman yung earthballing. Yes, it is an option, and we will work not just with DPWH if it becomes a possibility na mag-earthball, but also with private companies outside Clark, inside Clark, who are willing to help and adopt trees. Ma'am, just last night, itong mga nakaraan, nag-trending din sa Facebook itong inyong campaign, yung you are save yourself and save the trees. Parang ganun yung stay safe, no? You are selling a mask for how much? And the proceeds, I understand, will be used, no, for your legal battles nga dito sa ating laban kontra sa pamumutol ng mga puno. Could you please invite our viewers po about dun sa kanyang kampanyang iyon? Okay, thank you, Justin. Dahil nabanggit na rin ng social media, I'd like to thank the support of everyone who liked, commented, shared the posts, which parang talagang naging daan para maging aware ang ibang tao about the plight of our 259 trees. And maybe we'd also like to ask a little indulgence, kasi all of us sa Save the Trees are volunteers and we all have day jobs. So pag medyo nadidelay dun sa pag-reply, like sa mga private messages and sa mga questions sa page, sa comments, ganon, we assure you na babalikan namin. It's just that we also have deadlines, we also have schedules sa day jobs namin. But then, we truly, truly, from the bottom of our hearts, appreciate the support of social media. And with regards din sa face mask, we're selling them for 250 pesos para dun sa pag-file ng appeal, pag-photocopy ng transcriptions, and maybe partly to, raise funds
for the earth balling, and all other projects that we can work with either the private sector or with the government. Ma'am, since you've mentioned about earth balling, and you're considering, really considering about this, does it mean to say that there's really a need for road expansion, especially dun sa area na yon? Kasi as a group no, na concerned din dito sa environment, nakikita niyo na ho ba talaga ngayon yung pangangailangan para sa mas malawak na kalsada dun sa area na yon? Actually, Justin, our stand there is the roads are safer with trees because research says that kapag madaming puno, drivers, motorists, they tend to slow down because pag merong puno, may tao, may nakasilong, may nagbibisikleta, may naglalakad papunta sa trabaho or papunta, anywhere. And it's safer to have trees by the roads. And ang traffic naman kasi doon, I'm sure you pass by dun sa area, no? Like anywhere else in the world, yung traffic is during rush hour lang. Otherwise, like for example, 1 o'clock, 2 o'clock, hindi ka naman makakadanas ng traffic doon sa area na yun eh. Which for us, we believe na that road, the Friendship Road, is wide enough. And like yung pinropose namin na ma-incorporate yung trees to the design is that yung road or yung Silang Friendship Highway and then the trees and then a bike lane or a pedestrian na parang nakaprotect. No, protected yung bikers, protected yung, it's like an inner lane na hindi pupuntahan ng bigger vehicles, parang ganun. Oo, lalo ito yung nakikita natin dun sa nailaban nyo rin, I believe, no, yung sa MacArthur Highway, itong mga nagkaroon ng bike lanes, no. And alam naman ho natin, mga kabalen, mga karehiyon, ngayong new normal, isa dun sa mode of transportation talaga ng ating mga kabalen ay yung pagbabisikleta, papunta sa trabaho o papunta sa palengke kung may pupuntahan. And maganda yung sinasuggest ni Ma'am Dina, sana ma-consider nga ng ating mga kinaukulan kasi yung bike lane na yan, yung mga halaman pwedeng magsilbing pananggalang, ika nga, no? yung parang natural divider doon sa mismong kalsada na dinadaanan ng mga naglalakihang sasakyan at saka ng mga bisikleta. So naway i-consider yan. Ma'am, my last question naman, nakausap niyo na ho ba yung city government ng Angeles, kaugnay ho nitong naging hakbangin ng korte and eventually itong magiging hakbang ho ng DPWH dito? And ano ho yung naipangako kung meron man sa inyo ng lokal na pamahalaan? Right now, member, yung isang kasama namin she has reached out to the local government pero hindi ko pa na-update kung kung ano na yung latest doon. Pero during the beginning, like a year ago, it was the mayor who parang suspended yung cutting ng trees, which parang nakabay kami ng time to put the case together, ganun, and file it in court. Okay, maraming salamat po, Ma'am Dina Zulueta ng Save the Trees Coalition. Ma'am Dina, mabuhay po kayo. Thank you, Justin. Yan, mga kabalen, mga karehiyon, itong issue na to, isa sa mga mainit na usapin dito sa ating lalawigan, Pampanga, particular nga doon sa area na sinasakop niyan, itong Angeles City, itong kalsadang ito, yung Friendship Highway, yung mga punong sinasabing yan, nabanggit nga kanina ni Ma'am Dina, 60 years old na yan. Marami ho sa ating mga kababayan ang nagpahayag ng kanilang pagtutol doon sa sinasabing pagputol ng mga puno, gamit of course ang social media, at sinasabi nila na bakit kailangan ang mga puno ang mag-adjust sa kalsada. At they were citing mga iba't ibang mga iba't ibang kaso, mga iba't ibang karanasan ng ibang bansa rin kung saan ang kalsada ang nag-adjust. Pero of course, alam naman ho natin ang sitwasyon natin sa Pilipinas
hindi naman ganun kadaling sabihin at kadaling gawin itong ganitong mga proyekto. At ito namang sinasabi naman ng DPWH ay kailangan na nga ng mas malawak na kalsada, unang-una dahil nga doon sa usapin ng pagbigat ng daloy ng trapiko, lalo na pinaghahandaan nila syempre yung paglakas naman ng ekonomiya at yung tinatawag na development, particular doon sa patungong Clark International Airport, dahil alam naman ho natin na magbubukas na itong Clark Terminal 2, yung bagong passenger terminal na kayang mag-cater ng mas maraming bilang ng mga pasahero. So hinihintay ho yung dagsa at inaasahan ho yung dagsa ng mga pasahero. So ito yung mga kino-consider nila. At syempre, meron din mga nagsasabi na hindi ligtas yung ilang mga puno. Sabi nila, dahil matatanda ng araw at kung bumabagyo o umuulan, malakas ang hangin, posibleng magdulot ito ng aksidente, posibleng matumba sa mga sasakyan. At hindi naman ho yan malayong mangyari dahil nakita na rin ho nating nangyari yan sa kabaan naman ng MacArthur Highway. Siguro ho sa usaping ito ang napakagandang isipin, yung binabanggit nga nitong ating Save the Trees Coalition na may mga alternatibo naman. Kung talagang hindi talaga maiiwasan ang pagputol ng mga puno, baka naman maaaring i-earth ball. Naway i-consider ito ng ating pamahalaan, lalo na ngayon. Yung panahon ho natin, nakikita naman natin kung paano na naghihiganti yung kalikasan sa atin sa mga ating naging kasalanan laban sa kanya. Kaya naman maganda naman siguro kung i-consider nga itong sinasabing earthballing dahil maililigtas ang puno at hindi mamamatay, mailalagay pa sa ibang area at mapakikinabangan. Bagamat may presyo, sabi nila 40,000 kada puno and we're talking of 259 trees. Pero sabi nga nila, pag may kaya, may paraan. Pag ayaw naman, may dahilan. At naway consider nga ito ng ating pamahalaan at mag-arrive sila sa napakagandang desisyon para sa kapakanan ng lahat, lalo na ng mga mamamayan. Yan ho ang mga balitang nakalap ng CLTV News ngayong maghapon. Para sa karagdagang update, maaari nyo hong i-like at i-follow ang aming mga social media pages at CLTV 36 Official and at CLTV News. Sa Facebook po yan mga kabalin, mga karehiyon. Sa Twitter meron din kami at CLTV 36 at sa Instagram follow nyo rin kami at CLTV 36 Official. Mga kabalin, meron din kaming YouTube. Pwede nyo balik-balikan ang aming mga programa dito at lalong-lalong na yung mga balita na nais nyong muling mapanood at yung iba pang programa ng CLTV 36 at CLTV 36 po yan sa YouTube at syempre ang aming website www.cltv36.tv at nandito nga yung mga balita at mga iba pang programa ng CLTV. Yung paborito nyong Atin Kaming K, mapapanood nyo dyan at yung ating Beyond Style, maraming programa dyan. Kaya yan ho, follow nyo ang aming mga social media at ang aming website, bisitahin ho natin yan. Sa ngalan ng buong puwersa ng CLTV News and Current Affairs, ako po si Justin Dizon at ito ang CLTV News. Magandang gabi po.